Hi! Sa video na to, matututunan natin gumamit ng dimensional analysis para mag-convert from one unit to a different unit. So, halimbawa, gusto natin mag-convert from inches, isa siyang unit of length, to centimeters, which is another unit of length. Yung inches to centimeters sa conversion, okay, ang alam natin is 1 inch is equal to 2.54 centimeters. Right? So, sa bawat isang inch, merong 2.54 na centimeters. So, halimbawa, paano natin i-convert yung 5.3 inches papunta sa centimeters? So, sulat muna natin, 5.3 inches. Okay? Ngayon, yung 5.3 inches, pwede natin siyang isulat as a fraction. Okay? Pwede natin ilagay yung 1 sa denominator. Diba? Kasi yung 5.3 inches divided by 1, pareho lang siya sa 5.3 inches. So, isulat natin na ganyan para lahat ng gagawin natin in form of a fraction. Alright? Ngayon, i-multiply natin sa isang fraction. Okay? Yung inch na unit, nasa taas siya, nasa numerator siya. Gusto natin siyang ma-cancel out kasi ang goal natin ay ma-convert siya sa centimeters. So, para ma-cancel out siya, kung nasa numerator siya, dun sa isang fraction, sa unang fraction, kailangan nasa denominator siya sa pangalawang fraction. Okay, kapag yung isang unit nasa numerator, and then may isa pang same unit na nasa denominator, pwede natin siyang i-cancel out. Okay? Ngayon, kung gusto natin siya i-convert to centimeters, ilalagay natin yung centimeters sa taas sa numerator. Okay? Dahil alam natin na 1 inch is equal to 2.54 centimeters, so pwede natin ilagay yung 1 inch sa baba. 1 inch is equal to 2.54 centimeters. Okay? Ngayon, kapag alam na natin yan, imumultiply lang natin si 5.3 inches sa 2.4 centimeters sa taas. Alright? Yung sagot will be 13.462 centimeters. Alright? Centimeters na lang yung matitirang unit kasi yung inch na units na cancel out na natin. Sa denominator, meron tayong 1 times 1 which is just equal to 1. So, 13.462 divided by 1 is just equal to 13.462 centimeters. Right? So, yun yung basic ng dimensional analysis. Para ma-cancel yung mga units, kailangan yung isang unit nasa numerator, yung isang unit nasa denominator ng kabilang fraction. Okay? So, yun yung simplest example. Ngayon, paano kung gusto nating i-convert pa sa panibagong unit? So, this time, ang gagawin natin, halimbawa, gusto natin i-convert from feet or foot to centimeters. Let's say, gusto ko ng 6.3 feet. I-convert natin siya to centimeters. Ngayon, wala tayong direct conversion from foot to centimeters. Ang alam natin, based sa conversion units natin, meron tayong 1 foot is equal to 12 inches. And yung ginamit natin kanina, 1 inch is equal to 2.54 centimeters. Okay? So, dalawang calculations yung gagawin natin. From foot, i-convert muna natin siya to inches, and then from inches, i-convert natin siya to centimeters. So, let's start with foot kasi yun yung given sa atin. So, 6.3 feet, multiply natin. Para ma-cancel again, tong feet na unit, pwede natin gawing fraction to. Para ma-cancel yung feet na unit, kailangan meron tayong feet sa baba. And then, yung inch nasa taas. So, magagamit natin yung conversion factor na to. So, sabi ko kanina, maka-cancel yung foot kasi meron ka sa numerator, meron ka rin sa denominator. So, isulat na natin yung mga values. 1 foot is equal to
12 inches. Ngayon, yung sagot nito is 75.6 inches. Okay? Dahil alam na natin siya in inches, pwede natin siya i-convert to centimeters. 75.6 inches. Again, meron tayong 1 sa baba, sa denominator. And then another fraction is from inch to centimeters. Okay? So you have 1 inch is to 2.54 centimeters. Again, si inch makakancel out siya. So, centimeters na lang yung matitira. And ang answer will be 192.024 centimeters. And ito na yung final answer natin. 192.024 centimeters. Ngayon, pwede natin tong gawing isang step lang. Imbes na dalawang steps, alright, gagawin natin isang step lang. Okay, so same problem, 6.3 feet, i-convert sa centimeters, same na conversion units yung gagamitin natin. Pero isang linya lang or isang step lang yung pag-solve natin. So we will start again with 6.3 feet. Then, from feet, pwede natin i-convert to inches. So 1 foot is equal to 12 inches. Maka-cancel yung unit na feet. And then, pwede tayo magdagdag ng isa pang fraction. Right? So, inches sa baba para makancel yung inches na unit. And then, centimeters sa taas. Kapag ginawa natin yan, maka-cancel yung inches na unit. Alright? So, kumbaga, pinagsama lang natin yung dalawang steps kanina. Tama? So, you have 1 inch sa baba and then 2.54 centimeters sa taas. Alright? Cancelled na yung units na feet, cancelled na yung units na inches. Ang matitira na lang sa atin ay yung units na centimeters. And, same answer, 192.024 centimeters. Kapag minultiply mo si 6.3, si 12, at si 2.54. So, denominator, again, is just 1 times 1. So, 1 lang yung denominator mo, which will give you the same answer, 192.024 centimeters. Ngayon, kung i-apply natin siya sa mga equations sa ideal gases, alright, saan natin magagamit yung dimensional analysis? Halimbawa, sa units ng pressure. Alright, marami tayong iba't ibang units of pressure. Meron tayong pressure. Ang units of pressure natin ay, meron tayong atmosphere. Right? Meron tayong bar. Meron tayong torr. Meron tayong millimeter mercury. Right? Meron din tayong Pascal. Okay, so ano-ano yung mga alam nating conversion units? Meron tayong 1 atmosphere is equal to 760 torr. Meron din tayong 1 atmosphere is equal to 760 millimeter mercury. Meron din tayong 1 atmosphere is equal to 101,325 pascals. So, kung titignan natin, pareho lang yung torr tsaka millimeter mercury. So, 1 torr is equal to 1 millimeter mercury. Okay? Yung bar, okay, magkaiba siya sa atmosphere, pero malapit lang yung unit ng bar sa atmosphere. Yung 1 bar, equal siya sa 100,000 pascals. And yung 1 bar, equal siya sa 0.987 atmospheres. Okay? Yan yung units of pressure na pwede nating gamitin. Alright? And ito yung mga conversion factors na pwede nating gamitin para mag-convert from 1 unit to
another. Alright? In terms of pressure.